mula sa ATI Bicol Pili Camarines Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon. Narito ang news update sa araw na ito. Mga binhing ipinamahagi mula sa RCEF, umabot na ng mahigit 1 milyon. Live na makakasama natin, Valerie Banyes ng ATI Bicol. Anunsyo ng Department of Agriculture Philippine Rice Research Institute, DAP Rice, na mahigit sa 1 milyon ng mga bag ng sertipikadong inbreed na binhi ng bigas ang naihatid sa mga lungsod at munisipyong nagtatanim ng palay. Ayon kay Flor de Risa Borde, Deputy Executive Director ng DAP Rice, nakapaghatid na sila ng mahigit 1 milyong bag, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at mahigit 400,000 na bag ang naipamahagi sa lampas 110,000 na magsasaka. Ang mga magsasaka na nakalista sa Registry System for Basic Sector and Agriculture o RSBSA at nagsasagawa ng transplanting ay maraming makatanggap ng isang bag o 20 kilo ng binhi para sa bawat kalahating hektaryang palayan hanggang sa maximum na 6 na bag para sa mga may taniman na 2.5 hektarya at mahigit pa. Ang programa ay inisyatibo ng gobyerno upang matulungan ang mga magsasaka na makipagkompetensya sa pandaigdigang merkado ng bigas. Balik sa'yo, Nida. Nabanggit mo kanina, Val, na magsasaka lamang na nakarehistro sa RSBSA o mga nagsasagawa ng transplanting ang mabibigyan ng ayuda. Paano naman yung direkta ang pamamaraan ng pagtatanim? Wala ba silang ayuda na makukuha mula sa ating gobyerno? Nida, ang mga magsasaka na nagtatanim ng direktang paraan ay maaaring makatanggap din ng 2 bag o 40 kilo ng binhi para sa bawat kalahating hektarya. Maraming salamat, Valerie, at yan po ang news update sa araw na ito. Ako si Nida Hagos para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.